Hi everyone, good evening po sa inyong lahat. Welcome to my channel. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, I'm Dr. Mike. Welcome sa ating Health Talk by Doc Mike. I'm based in Hong Kong. Sa ating mga kababayan dito sa Hong Kong. Isang informative na topic na naman because recently, I think a week ago or 2 weeks ago, kababayan na naman natin ay nagkaroon ng problema at nagkaroon ng sakit na ating i-discuss for tonight. So tonight, allow me to share to you my knowledge about abdominal aortic aneurysm. Yun po ang i-discuss natin ngayong gabi. But before that, let me greet our viewers. Magandang gabi po sa mga mothers, sa mga kababayan kong OFWs dito sa Hong Kong, mga domestic workers natin dito sa Hong Kong. Magandang gabi po sa inyong lahat. At mga viewers natin sa iba't ibang parts ng mundo. Because dumadami na ang family natin dito sa Health Talk. Almost ilan na, hindi ko na mabilang yung mga viewers natin, mga subscribers natin. But if you're new here, you could always like, you could always share, and you could always subscribe sa ating channel. And pag may mga episode po in the past na ginawa natin para po sa ating mga kababayan. Kung meron kayong problema sa health, again po, it's still advisable to visit your physician para po ma-examine po kayong mabuti at wag po kayong matakot because health is wealth. Yun po. Ayan, mga viewers natin, meron tayong bagong viewer dito na si Jenny De Vera. Kung nyo ko palang nakita yung name niya. Si Gianna Guillermo, good evening po. Flor Manuel, good evening. Honey Love. Kat Del Valle, si Miss Flor, si Miss Jocelyn. Magandang gabi po sa inyong lahat. But anyway, let's start our discussion tonight. Because alam niyo po ba na siguro ilang beses na dito sa Hong Kong, mula pagdating ko noong 2010, almost at a year, meron akong nababalitaan mga kababayan natin. They suffered from aneurysm. And maari po yung mga kababayan din natin or sa Pilipinas, naririnig nyo po lagi yung aneurysm. Okay? Because isa po ito, particularly this aneurysm na i-discuss ko, is one of the deadliest common type of aneurysm na pwede pong mangyari kahit po kanino. Okay? So, i-discuss po natin siya para po mas maintindihan niyo po, okay, kung ano po ang aneurysm. Okay? Ang aneurysm po is before we discuss aneurysm, ibibigay ko po muna yung normal structure. Okay? Sa aneurysm po, ang naaapektuhan po yung tinatawag na aorta. Ano ba ang aorta? Ang aorta po, okay, kung nakikita po ninyo sa aking picture dito, ang aorta po, yung ugat, isa po sa pinakamalaking ugat sa loob ng katawan. Okay? Ang aorta po, siya po ay nakasituated doon sa malapit sa heart, sa puso. Kasi po, yung po ay isang malaking blood vessel or malaking ugat na kung saan pag nagpump ang heart, okay, dahil po, di ba, nagpapump ang heart natin, para po supplyan ang different parts ng katawan ng dugo, yung pong dadaanan ng dugo, yung po yung aorta. Okay? Lalabas po doon sa heart or puso, yung dugo, dadaan po sa aorta, bababa po yun, papunta po sa different parts ng katawan. So, ibig pong sabihin, yung aorta, isa po siyang daanan, okay? Para siyang highway na kung saan dadaan ng dugo, papunta sa kidney, papunta sa liver, papunta sa brain, papunta sa mga major organs ng katawan. So, yun po ang aorta. However, ang aorta po is divided into 4 segments, okay? Ibig pong sabihin niyan, di ba, parang sa highway, merong first part ng highway, second part ng highway, third part ng highway, fourth part, hanggang mag-exit na. So, ganun po ang aorta. Ang aorta po, palabas po siya ng heart, doon po yung tinatawag na ascending aorta. So, pataas siya. So, may curve siya doon sa taas. After ay sandali, meron pala akong mas malaking picture dito. O, ito na lang papakita ko. Ayan. Okay? Tinanggal yung hindi nyo nakikita yung heart dito. Okay? So, ang aorta po, once na nag-pump yung heart ng blood natin, yung pong blood, tataas po dito. Ito po yung tinatawag na ascending aorta.
Ito pong paliko dito, ito po yung tinatawag na second part ng aorta, what we call yung arc of the aorta, yung arko niya. Okay? And then, bababa po yan. Okay? Pag bumaba yan, descending aorta or the thoracic aorta, hanggang pagdating dito sa pinakababa ng aorta, nagkakaroon po ng split, para yung highway, naghihiwalay siya. Yung isa papunta sa direction na direction A, yung isa direction B. So kung nangyayari po, pag bumaba na yung aorta natin, magkakaroon po ng dalawang bifurcation. So ibig pong sabihin, yung isang part ng aorta, mabibiyak po siya into dalawa. Right and the left iliac artery. So yun po naman, dadaan naman po yung dugo doon, papunta sa lower leg natin. Either sa right leg or doon sa left leg. So yun po yung division ng aorta. Okay, sana po clear po yun, ha? Yung division ng aorta. Yung kasi po, yung pag-uusapan natin ngayon, abdominal aortic aneurysm. So ibig pong sabihin, yung aneurysm po, mangyayari doon sa aorta or doon sa part, okay, no blood vessel na binabanggit po natin. Ang aneurysm po, isa po siyang pagbaballoon or enlargement ng isang blood vessel. Particularly po, itong malaking blood vessel na ito. So pwede po siyang mangyari, ang aneurysm, pwede po siyang mangyari sa brain kasi meron po tayong malaking ugat din sa brain, meron tayong ugat din sa lower extremities natin, etc. So hindi lang po limited ang aneurysm sa abdomen, okay, or sa tiyan. Pwede rin po na ang aneurysm pwede pong mangyari sa brain, pwede po siyang mangyari sa lower leg, etc. So para lang po maintindihan nyo. Kaya pag sinabing aneurysm, anong klaseng aneurysm? Although, ang pinaka-common na aneurysm, yung tinatawag na abdominal aortic aneurysm. Okay? So sana po naging clear tayo doon about aortic abdominal aneurysm. Okay, hindi po natin di-discuss tonight yung tinatawag na brain aneurysm. Ise-separate po natin yon para po hindi kayo malito. So for the viewers watching tonight, we will not discuss brain aneurysm or cerebral aneurysm because para hindi po kayo magulo. Let's focus our discussion with abdominal aortic aneurysm. I hope clear po sa inyo yon, ha. So binigay ko po muna sa inyo yung normal structure or anatomy. Okay. Technically po, normally, ideally, ito po ang itsura ng healthy abdominal aorta. Okay? Napapansin nyo naman po siguro, okay, walang paglaki, normal yung structure, walang problema. However, sa unhealthy, okay, na blood vessel, particularly po sa abdominal aorta na may aneurysm, mapapansin nyo po, mayroong ballooning or lumaki, nag-enlarge or nag-bulge yung pong area na ito. Okay. Siyempre, sasabihin nyo po, bakit kaya nag-enlarge? Bakit kaya lumaki? Ano kaya ang mararamdaman ng pasyente na nag-enlarge itong part na ito dito sa may abdominal aortic aneurysm? Remember, ang aorta po, nagsusupply po siya ng blood away from the heart or from the heart to different parts of the body. However, in aortic aneurysm, abdominal aortic aneurysm, minsan po, pwede po siyang magkaroon, lalo na po kung nag-rupture yan, it can lead to a life-threatening bleeding. Just imagine, kung ito po ay mag-rupture, pumutok, or nagkaroon ng tear, na nagkaroon ng hiwa dyan, kasi po, numinipis yung lining. Just imagine a balloon. Okay? Ito na lang po ha, para po mas maintindihan nyo. Imagine po ang balloon, pag nilobo nyo ang balloon, di ba, meron pong hangganan yon. Pag nilagyan mo ng linagyan ng hangin ang balloon at nag-e-expand, yung pong wall ng balloon, okay, di ba po, numinipis na siya. And eventually, sa sobrang laki na ng balloon at hindi na malagyan ng hangin sa loob, maaari po itong pumutok. Maaari po itong sumabog. So, ganun po ang nangyayari dito sa abdominal aorta. It would expand, and then maaari po siyang pumutok at sumabog. So anong mangyayari ngayon doon? Siyempre, kung puno ito ng dugo, yung pong dugo doon sa loob ng aorta,
So pupunta po sa different parts ng katawan. So maari po magkaroon, definitely, meron pong internal bleeding na mangyayari sa patient at maari pong ikamatay ng pasyente kung hindi po kaagad naagapan itong aneurysm na ito. Okay? Also, it depends din po sa sukat or sa laki nung rupture na mangyayari dyan. Some aneurysm din po, hindi naman po kaagad sumasabog yan or hindi naman po nag-rupture kaagad yan. So through the years po, ang aneurysm po, lumalaki siya konti-konti. Okay? Slowly growing yan. Kaso sasabihin nyo, hindi ba natin nakikita kaagad yan? Hindi ba nakikita ng doktor kaagad yung aneurysm na yan? Dahil po sa loob siya ng katawan at hindi naman kaagad nagmamanifest ang mga simptomas niya, nababanggitin natin mamaya, minsan po, nakikita lang po yan sa general check-up. Diyan lang po natin makikita yan or sometimes when doctor would advise na sinasubject po kayo sa ultrasound or sinasubject sa MRI, etc. upon history taking, upon physical exam, doon lang po makikita accidental finding pa na may aneurysm pala ang patient. Pero hindi po tayo yung typical na pupunta sa doktor na sasabihin, I think I have aneurysm. Hindi po ganoon. Because yung symptoms niya, it's similar with the other symptoms. Unless otherwise, doctor would advise an ultrasound or a CT scan or an MRI. Depende po rin yun doon sa history at saka sa physical exam ng patient. So that's why, be very careful po sa symptoms. So ano ba yung mga symptoms na babanggitin natin? O ayan, ang dami pong nanonood sa atin. Maraming salamat po. I hope na iintindihan nyo po yung discussion natin tonight. I'm trying to simplify po para po maunawaan ninyong mabuti, particularly our OFWs in Hong Kong. Ayan, maraming nanonood ngayon. Si Angel Salvador, thank you. Si Jasmine Sumagad Faldas, thank you for watching. For the symptoms, ito po yung mga simptomas ng abdominal aortic aneurysm. Okay, since I've mentioned, this one is, it would grow slowly through the years. Hindi po kaagad malaki yan, okay? Ano muna na yan? Pakonti-konti. It depends on the lifestyle of a patient. And it's difficult po na to detect yan. Some may start small and stay small. So, ibig sabihin, no bata ka, maaaring meron na, at nagstay siya na ganon. Okay? Meron naman po through the years, maliit lang po siya, and then lumalaki ng lumalaki. Just like a balloon, di ba? Hanggang po nakuha na niya yung maximum laki niya, and then that's the time pag marami nang nararamdaman ng patient at magkakaroon ng rupture. Okay, ano po ang nararamdaman o mararamdaman ng patient na ito? Remember, ito po biglaan. It's a sudden, mabilis na pangyayari. Hindi po ito, yung simptomas nito, hindi siya pakonti-konti. Lumalaki po siya sa loob ng katawan natin. Hindi natin syempre nakikita, pero ito, bigla na lang sudden yung mararamdaman mo. Okay? Kaya po marami tayong mga kababayan na nagkakaroon ng aneurysm, bigla na lang nagko-collapse. Okay? Bigla na lang nahihimatay, tapos ayun na, comatose kaagad, or nasa emergency room na, etc. Okay? Dahil po nga, yung pag-detect nito, hindi ka agad-agad na didetect upon physical exam lang, upon history taking ng patient. So, ang una pong sintomas na ma-experience, okay, baka po yung mga kababayan natin maka-experience po ng abdominal aortic aneurysm, ito po yung tatandaan nyo. Meron pong constant pain, okay, in the abdominal area. Okay, sobra pong sakit, excuse me, sakit sa abdominal area. Okay, masakit na masakit. It's a deep, excruciating pain na sa abdomen. Biglang sumakit, masakit na masakit on your abdominal area hanggang sa side ng abdomen ninyo. Okay? And then, tumatagos po yung pain sa likod. So, there would be back pain na sobrang sakit. And then, makaka-feel po kayo na merong pulse o pulsation sa mismong belly button ninyo or sa pusod ninyo. So, tandaan nyo po yung symptoms na nabanggit ko, yung 3. A very deep
constant pain sa abdominal area, tumatagos sa likod or back pain na sobrang sakit, tapos yung belly button ninyo o yung pusod ninyo, meron pong pumipintig-pintig doon. Yun po yung classic, okay? Classic signs or symptoms ng merong abdominal aortic aneurysm. Pag ganun po ang nangyayari sa inyo, go to the physician, go to the doctor or the emergency room as soon as possible. Baka po pending rupture o magra-rupture yung inyong abdominal aorta. Okay? So yun po ang tatandaan ninyo. Okay? Kaya nga po sinasabi ko sa inyo, yung pong classic symptoms na nabanggit ko, nangyayari naman doon sa mga ibang sakit, di ba? Minsan nagkakaroon tayo ng abdominal pain. Kaya nga pag yung abdominal pain, tatanungin ng doktor sa inyo, saang part ng abdomen nangyayari yung sakit? Sa upper part, sa epigastric area, sa right lower quadrant, left lower quadrant, etc. Okay? Tinatanong din niya, yung pain ba nawawala? Naaalis o ganon. Tapos pinapa-quantify, gaano kasakit? Nasa 10 ba yung pain? Nasa 1 ba ang pain? Nasa 2 ba ang pain? Etc. So ito pong pain dito sa abdominal aortic aneurysm, sobrang sakit, okay? Intense pain. Just imagine, pumutok po yung sa loob, yung aorta. Yung blood, nag-skip na po, pumunta sa ibang parts ng katawan. Okay? And alam naman po natin, pag ganun ang nangyari, babagsak din ang blood pressure ng patient natin. Okay? But ang question niya, Dok, paano ba nagkakaroon ng abdominal aortic aneurysm? Okay? And as I have mentioned kanina, it can develop, the aortic aneurysm, it can develop anywhere along the aorta. Okay? Doon po sa parts ng aorta, kung depende po kung saang part ng aorta. But most of the time, nangyayari po yan, balik tayo dito, sa abdominal area, doon sa bandang baba. Ito po. Hindi po siya nangyayari doon sa taas. Although it can happen, pero most of the time po, nangyayari siya dito sa bandang baba na area. So isipin niyo po, pag masakit yan sa bandang belly button, bandang pusod po ninyo. So imagine, upon ultrasound, syempre minsan napapa-ultrasound kayo at minsan sasabihin ng doktor, oh, there's something on your abdomen, particularly on your aorta, nagkakaroon na enlarged. Doon po nila accidental findings na nangyayari o nagkakaroon ng problem doon sa aorta. Okay? Usually po, ano po ba ang causes nito? Siguro, sa ating mga viewers na nanonood ngayon, it is important po na malaman natin ano ba ang nagko-cause ng aortic aneurysm. Okay? Kasi, syempre, ayaw natin mangyari sa atin yan at ayaw natin magkaroon ng problema na ganyan. Kasi, yan po, mabilis. It's a life-threatening because magkakaroon po ng internal bleeding once na nagka-rupture. Depende po ang survival rate. Kung ang rupture niya o yung nag-tear doon sa loob ay maliit lang, can be repaired as soon as possible. Pero kung medyo malaki yan at marami na pong blood ang tumagas sa loob ng katawan natin, so mas crucial po yon. Okay, bakit po nagkakaroon nito? Because in aortic aneurysm, there are so many factors that can lead to dito sa problem na ito. Ang una po yung tinatawag na atherosclerosis or paninigas ng ating arteries. Okay? Because through the years, ang mga arteries natin, yung mga ugat natin, yung mga major blood vessels ng katawan, ito po ay tumitigas. Okay? Tumitigas po ito, nagkakaroon ng hardening ng ating arteries or major ugat sa loob ng katawan because po sa mga kinakain natin. Ang unang-una po na bawal dyan, yung pagkain natin ng mamantikang pagkain or too much fat na kinakain natin. And this fat, pag po nag-build up yan sa loob ng katawan natin, madideposit po yan sa lining ng blood vessel. Kung ito ang normal artery natin kanina, pwede po mag-deposit yan. And through the years, dahil po nakadeposit na yung taba doon sa side, okay? So imagine ninyo, kumapal na yung lining ng ating blood vessel, ng aorta,
nabalutan na ng taba yung blood vessel natin. So tendency po, pag dumaan yung dugo dyan, pag from the heart, hindi na po siya makapag-function na mabuti, yung ugat natin. So tendency, just imagine a highway na maraming roadblocks dahil maraming construction na ginagawa. Di ba po ang tagal-tagal bago kayo makarating sa destination ninyo? Similar din po dito. Just imagine kung sobra-sobrang roadblocks ang nagawa dyan sa highway natin sa loob ng katawan. Tendency po, magka-cause ng traffic. So yung pressure dyan, tumataas. Imagine niyo po kung pauwi kayo, puro build up ang nangyayari dyan. So tendency, pag nag-pump yung heart natin ng dugo, palabas sa kanya, doon sa picture natin sa kanya. Okay? Imagine, nag-pump ang heart ng blood, palabas, kaso hindi makadaan mabuti dito dahil barado na po ito ng mga taba. Tendency, mag-accumulate po dito yung pressure, magbibuild up yung pressure, at ito po, tendency, pinupush yan, and then eventually, maari po ito mag-rupture, maari po siyang masugatan, magkaroon ng tear dyan sa part ng aorta na yan. So that's one. Okay? Dahil po dun sa pagkain nating mga mamantikang pagkain. Pangalawa po, meron tayong high blood pressure because high blood pressure can damage or pwede niya pong maging weaken yung aortic walls. Okay? Lalo na po kung may long-standing hypertension tayo, hindi tayo nagpapatingin, mataas pala ang blood pressure natin, or hindi tayo umiinom ng gamot for blood pressure. Tapos, umiinom man tayong gamot pero non-compliant. Kung bumaba, we stop. Tapos kung tumaas, iinom na naman tayo. So hindi po dapat ganoon ang pag-inom ng mga medication ninyo, particularly for the heart. You should visit and consult your doctor. Okay? And some patient po, another cause, aside from blood pressure, aside increased blood pressure, or aside from hardening of the aorta, meron din pong problema sa blood vessels. Minsan po may mga pasyente, through hereditary, may mga problema na po sa kanilang blood vessels. So yun po yung mga may bata pa lang, sinilang, tapos meron ng defects doon sa mga blood structures, so blood, yung aorta for example. So ganon, nagkakaroon pa, bata pa lang sila, meron na. Or sometimes infection of the, pero ito rare, infection of the aorta. Like a bacterial infection or a fungal infection, pero rare po yan. Another one cause is trauma during car accident. Pero ayan, medyo ano na. Pero ang pinaka-importante sa ating mga viewers na nanonood ngayon, yung pong high blood pressure at saka po yung pagkain natin, yung diet natin. What are the risk factors? Okay. Ito sa risk factors, medyo maraming magiging guilty dito sa risk factors na ito kasi it runs in the family. Particularly po if you have a family history, may mga kamag-anak, magulang, tita, tito na nagkaroon po ng aneurysm before. So nasa lahi na po natin yan. Particularly kung may mga lahi tayong matataas ang blood pressure, may lahi tayong na stroke, meron tayong lahi na high blood. So mag-ingat po, okay? Siyempre hindi naman natin mawawala yan pag may family history. Pero ang number one po, strong link dito sa abdominal aortic aneurysm are those people who are smoking. Okay, mga smokers dyan. Because smoking is one of the strongest risk factor for aortic abdominal aneurysm, including yung mga nagsi-second hand smoke. Meaning, may katabi ka, nagsisigarilyo ng nagsisigarilyo, ikaw po ay nalalanghap mo yon. Almost every day, langhap ka ng langhap ng usok ng kapitbahay mo. So tendency po, maari po tayo mag-accumulate yan sa loob ng katawan natin, and through the years, we could have problems po within dito. Age is another factor. Okay, another risk factor pagdating dito sa aortic aneurysm na ito. But remember that this one is common for 65 years old and above.
Okay? Hindi po siya common sa younger generation, but nowadays, because of the lifestyle, because of the habit, because of the eating habits ng ating mga kababayan or mga viewers nating iba dyan na nanonood, so tumataas na po yung risk factors kaagad. Lalo na kung mahilig tayo sa mamantikang pagkain and we do not exercise and hindi tayo nagpapa-blood pressure, so tendency po, tumataas po ang risk dyan. Okay? Age is considered, family history, the tobacco use, or kahit po yung nagchuchu ng tobacco, meron pong ganon. Okay, it can lead. Take note, at least dito yata sa discussion natin na ito, lalaki naman po ang mas common na magkaroon nito compare sa babae. Usually kasi yung mga topics natin po before, ang common risk factor is mas mataas sa babae, but this time, abdominal aortic aneurysm is more common among men. Okay, among men as compared to women. Okay, but again, huwag natin kung isipin na ay mas common pala sa lalaki to, baka mas safe ka may mga babae. Hindi po ganon. Dapat isipin pa rin natin, risk factors, tumataas po ang chance ninyo na to have this, but at least you should be aware what are the causes and the symptoms. Okay? And then race, mas common po ito ang abdominal aortic aneurysm among white. Okay? And other forms of aneurysm din, pwede rin yan, yung large blood vessels sa loob ng katawan. Meron ako nakita before aneurysm sa knee, sa leg. Okay? Meron din pong ganyan. Okay? So, sa mga kababayan natin dito na nanonood, very important, magpa-blood pressure po kayo. Pagpa-BP po kayo. Tapos, at least once a year po, magpa-check kayo ng cholesterol ninyo, triglyceride, o yung lipid profile para po at least makompleto po ninyo yung good cholesterol, bad cholesterol, triglyceride, etc. Para po at least mapanatag po ang loob nyo once a year. Kasi common po, dalawa po yan eh. Either diabetes or mataas po yung sugar, mataas ang sugar for diabetes and also yung pong cholesterol ninyo, baka or triglyceride. Aside from hypertension, stroke, and high blood, baka rin pong ito rin. Okay, lalo na po kung mahilig kayo sa maalat, mamantikang pagkain, at stress. Okay, let me go to stress later. Okay, complications. Ano ba ang complications ng abdominal aortic aneurysm? Okay, one, syempre alam naman po natin, pwede po siyang mag-rupture yung aneurysm. Pwede pong ang aneurysm throughout the years ganyan. So walang mangyayari. Maliit yung bulging niya, hindi siya ganun kalaki. Pabayaan lang siya, nandyan lang siya, kumaaksident. But doctors would always advise you on what to do kung accidental findings na meron kayong nakitang ganyan. Okay? But syempre, hindi naman lahat po nagpapatingin, hindi naman po lahat nagpapa-ultrasound. So ito po yung mga possible complications, okay? Remember that in abdominal aneurysm, pwede po siya magkaroon ng tear in any parts dyan sa balloon na yan or any layers of the aorta. Kaya po minsan meron tinatawag na dissecting aortic aneurysm. Inom muna tayo. Nauuhaw ako. Okay. And aside from that, yung rupture po, maaring isa sa mga complication, pag po lumaki yung bulging dyan, and patient may experience a sudden, intense, persistent abdominal and back pain. Okay? Abdominal or back pain. And para pong ang explanation ng patient, syempre yung patient sobrang sakit na sakit, parang may pinupunit sa loob ng tiyan niya. Yun po ang usual na sinasabi ng patient, pero dahil sa sobrang pain niya, sigaw na ng sigaw ang patient sa emergency room unless otherwise binigyan na siya ng medication para kumalma. Dahil po doon sa pain na yon, ang patient, meron po siyang mababang blood pressure. Low blood pressure kasi nagbumaba ang blood pressure niya kasi nga yung dugo dito nagkaroon na ng rupture, lumalabas na sa different parts ng katawan. So yung heart, pump na ng pump, hindi na mataas yung pressure kasi nga hindi na siya nagbabara dito, wala na yung roadblock dahil pumutok na siya. So yung blood pressure, bumagsak na yung blood pressure ng patient. However, mapapansin sa patient, mabilis yung pulse.
Kasi yung heart niya, pump na ng pump, okay, para pumunta sa different parts ng organs yung blood, masuplayan ng blood, yung different organs of the body, particularly the brain. Kaso nga lang, dahil po wala ng pressure dyan, maano na yung pressure, low blood pressure niya, yung heart po, mabilis ang pagtibok niya. So mararamdaman ng patient, mararamdaman kung nasa hospital yung patient or may mga tumutulong na paramedic, mabilis po yung pulse ng patient. Okay? So, as I have mentioned, aortic aneurysm can develop, okay, in any parts of the body, but the most common dito po sa abdomen natin. Prevention. So since nabanggit natin ang risk factors kanina, paano po tayo makaka-prevent ng aneurysm? Okay, ito lang po yung for abdominal ha. We're not discussing cerebral aneurysm dito, but sometimes they share yung prevention. But we'll discuss that cerebral aneurysm or brain aneurysm sa different araw ng discussion natin. Okay? So, again, since alam naman po natin kanina, I've mentioned that one of the risk factors for aneurysm is tobacco use. So, therefore, sa prevention, try to avoid the use of tobacco. Ayan, quit smoking. Yung po mga naninigarilyo sa inyo, o yung exposed sa second-hand smoke, mag-isip-isip na po kayo. Okay? Dahil po ito po ay isa sa mga risk factors ng aneurysm, ng mga kaibigan nating mga drivers dito sa Hong Kong. Kasi meron tayong kababayan na driver din before na nag-suffer ng aneurysm. So, yung mga kaibigan natin dyan, mga leaders ng mga drivers, o yung mga group ng mga drivers, please po, try to avoid smoking. Nasa primary health prevention tayo. Dahil po at least makaprevent, magkaroon ng impormasyon yung mga kababayan natin dito sa Hong Kong, mga drivers. Okay? Dahil po marami sa mga drivers natin, pag stress sila, they do smoke. Okay? Next one, mga kababayan naman nating OFWs, domestic workers in general, o lahat-lahat na. Okay? You need to plan your diet. Eat a healthy diet. Focus on the variety of fruits and vegetables. So, ayan. Whole grains, fish, low-fat dairy products. Mga kababayan nating mataas ang cholesterol because recently, ang daming nagpatingin sa clinic. Yung iba normal, which is good. I'm so happy pag normal sila. Pag medyo mataas ang cholesterol nila, we advise what to do. Some patient, healthy modification, healthy lifestyle, lifestyle modification, kaya bumaba ang cholesterol nila after 2 weeks with a combination of exercise at saka eating the proper diet. But yung iba, so sobrang taas at minsan gamot ka agad ang gusto nila. Alam naman po natin ang gamot, it might have some effect din. Pero kung sobrang taas na po talaga, we need to do something. Medication na ang kailangan dyan. At ilimit nyo po yung pagkain o paggamit ng mga may saturated fats, okay? Trans fat. Itignan nyo po doon sa label ng mga binibili ninyong mga produkto, mga pagkain, kung meron silang trans fat, meron silang saturated fat, wag po dapat matataas yon. Dapat ang trans fat, 0 o wala siyang ganon. And limit salt intake. Yan, yung mga mahilig sa maalat, yung mga friends tayong nanonood dito, lagi bagoong, lagi mga mamantikang pagkain, sisig, kare-kare, kung ano pang mamantikang pagkain. Tapos may mga cheat day pa. Naku, yung pag-cheat day na yan, minsan yan ang nakaka-addict. Tapos hook diyan at tayo ay tumaas ang ating cholesterol pamagitan na yan. And then, you always keep, okay, your blood pressure, normal level, and control your cholesterol. Your cholesterol should be under control. Siyempre, paano naman natin malalaman ang blood pressure? Siyempre, kailangan nyo po magpa-BP. Advice po, at least magpa-BP po kayo morning at saka evening.
Tignan nyo po, i-record nyo po sa loob ng isang buwan kung nakikita nyo po yung trend ng BP po ninyo. Hindi po ibig sabihin nag-BP kayo ngayon na mataas, high blood na po kayo kaagad. Maaring sa araw na yon napagod kayo kaya biglang tumaas, or nanggaling kayo sa labas, mainit kaya mataas siya. Dapat in 2 different occasions, i-BP nyo po ang sarili ninyo, i-monitor nyo po ang BP ninyo. Kung tumataas ng BP ninyo, nagiging 140/90, 100 and above, please visit your doctor na. Baka kailangan nyo po mga interventions dyan. And for the cholesterol, syempre, kailangan naman pong matest yan. Kasi minsan, hindi naman po natin nararamdaman na mataas ang cholesterol natin. Sometimes, wala kang nararamdaman, pero upon the blood exam or blood screening, meron ka palang mataas na cholesterol. So, be very careful on that. Watch out your diet. Kasi po, yung iba, breakfast, mahilig sa mga mamantikang pagkain. At minsan naman po, mahilig tayo sa noodles. Diba? Or lunchtime, prito, yung mga ganon. Tapos yung mantikang ginagamit natin, or even dinner. Tapos mga Filipino diet kasi rich in oil. Ma-oil ang Filipino diet, mga kababayan. At minsan, yung mga employers ninyo rin, di ba? Minsan mamantika yung piniprepare nila rin o piniprepare nyo para sa kanila. And again, last one is the get enough exercise. Okay? A regular exercise will help you to makontrol yung ating at least prevention for abdominal aortic aneurysm. Repeat lang natin. Okay? Avoid using tobacco or smoking. You need to at least eat a healthy diet. Plan your diet. Okay? Sasabihin ng iba, yung kagaya nung mga pasyente natin last week, lagi sabi, okay lang naman po kasi every Sunday lang naman po ako kumakain sa labas, lalo na po sa mga fast food. O yun nga yung paminsan-minsan na yun ang nakakasama sa atin. So mag-ingat po tayo, lalo na po yung mahilig sa fast food, mahilig pag Sunday nagbabaon, tapos mantika na pagkain. Pero at least nowadays, within the past few months, nagiging aware na ang ating mga kababayan dito sa Hong Kong, particularly ang ating mga domestic workers na nagiging health conscious na sila. So I'm so happy because of our program. Ito po mga live videos natin na ginagawa, nakakatulong po. Hindi lang po dito sa Hong Kong, pati po sa iba na nanonood sa ibang bansa. Nanonood kagaya ni Miss Barry Malabanan na nanonood ngayong gabi. Okay? For exercise, try to get at least 150 minutes of exercise per week. Kayo na lang pong bahalang mag-divide dyan. Madali lang naman siguro yung di ba? 150 minutes per week. Siyempre, kung 30 minutes ka, at least pwede na, di ba? Okay, moderate aerobic exercise. Huwag niyo pong biglain ang exercise. Start kayo na small muna. Slowly until mag-build up yung exercise ninyo. Yung po kasing iba, binibigla ang pag-exercise, kaya the following day natotrauma na sila, ayaw na nilang mag-exercise because napagod silang masyado sa kaka-exercise nila. Okay? As I have mentioned kanina sa opening statement natin na ang abdominal aortic aneurysm, sometimes hindi po kaagad nakikita yan ng doktor or ng pasyente. Usually accidental findings na nakikita yan. Minsan, pag nangyari na sa patient, doon na lang natin malalaman na abdominal aortic aneurysm pala ang cause. But anyway, just to give you an idea, some patient may be diagnosed with this one using mga imaging technique like abdominal ultrasound, like CT scan, MRI. Yun po yung mga procedures or lab exams or tests, imaging test para po makita yung kung mayroong problema dyan. But again, you cannot ask the doctor right away na kasi mahal po yung mga procedures na yan. Like for example, a CT scan is expensive, MRI is expensive, and even ultrasound. An ultrasound of the whole abdomen would cost around 2,000 plus Hong Kong dollars. So medyo may kamahalan po yung mga procedures na yan. So again, bottom line, wag po tayong kaagad doon sa mga procedures. Ang importante is what are the risk factors and how we can prevent. Okay, prevention is better than cure, mga kababayan.
Okay. And then, gusto ko lang pong i-share sa inyo in terms of lifestyle. Okay? Because for abdominal aortic aneurysm, meron pong mga study. Like for example, syempre hindi naman natin alam na meron na palang lumalaking bulge dyan sa ating loob ng katawan natin, sa abdomen natin, particularly the aorta. Okay, because one of the lifestyle and consideration ng mga doctors, we usually inform our patient, lalo na kung mataas yung risk factors. Kung kayo po ay smoker, kung kayo po ay 65 years old and above, kung kayo po ay lalaki, or babae man, kasama na rin kayo. Tapos mataas ang blood pressure ninyo, etc. etc. Okay? We ask them also na huwag magbuhat ng mabigat. Okay? Because pag nagbubuhat ng mabigat, yung straining, di ba po? Dahil nagbuhat ka ng mabigat, talagang pinupuwersa mo yung pressure sa loob ng katawan natin. And kung meron kang aneurysm dun sa loob, maaari pong makadagdag yung pressure sa pagbubuhat na yun at mag-rupture siyang bigla. So again, be careful po. Alam ko po yung mga kababayan natin dito, madalas magbubuhat ng mga mabibigat. Be careful on that. Because you don't know eh. Hindi nyo po alam kung ano ang problema ninyo. Because some of our patients hindi po nagpapatingin at hindi nila alam kung ano ang nangyayari sa kanila. Okay, so it should be a vigorous exercise. Avoid heavy lifting, okay? Pagbubuhat ng sobrang bigat because it will just increase the blood pressure or the pressure inside excessively, etc. Okay, and also, remember, isa rin to. Ito po medyo mahirap po siyang iwasan din as part of the lifestyle. Okay, stress is another factor po. Okay, paano ba natin mawawala ng stress? Because stress can raise your blood pressure. Di ba po, pag stress tayo, tumataas ang blood pressure natin. Okay, and try to avoid conflict. Try to avoid conflict and stressful situation. And minsan nagiging emotional tayo masyado. And pag masyado tayong emotional, tumataas ang blood pressure natin, nagkakaroon ng problema. And remember, blood pressure, pag mataas ang blood pressure natin, again, another risk for aortic abdominal aneurysm. So, wag po tayong mag-isip ng masyado. Kaya nga nung iniisip ko, maari yung mga pasyenteng nagkaroon ng problema before, aside sa mga risk factors, they are so stressed. Na-stress sila ng sobra sa buhay nila at bata pa sila, or during their lifetime, meron na silang aneurysm. Sa sobrang stress nila, sa sobrang nangyayari sa kanila, nag-build yung blood pressure nila, tumaas yung pressure doon sa loob, and eventually, during the time na nandyan na, okay, meron siya sigurong ginawa or nasa labas siya, nag-rupture. Okay? And that's the end. That's abdominal aortic aneurysm. So watch out sa ating mga kababayan na nanonood sa atin because bottom line is the blood pressure. Babalik tayo sa blood pressure, babalik tayo dun sa mga kinakain natin in the past. Okay? So, ingat po kayo lagi sa ating mga kababayan. Sa mga hindi pa po nagpapatingin, particular dito sa Hong Kong, you can visit your physician, you could visit the hospital, you could visit the clinic, kung saan man. You could tell your employer. Kung maganda naman po ang relasyon ninyo, and it's your body. It's your body. At least once a year, kahit once a year lang po, makapagpatingin po kayo. Hindi naman po dapat everyday nagpapatingin kayo. Kung may sakit na po yun. Kung may everyday kayo nagpapatingin, feeling nyo may sakit kayo lagi, that's hypochondriasis. Okay? Yung wala ka naman sakit pero feeling mo sa sarili mo may sakit ka, that's different. Okay? At least po, ma-screen man lang po kayo. At least kung maagang malaman natin, okay, primary prevention, at least may magagawa po tayo. Huwag na po nating hintayin na malala na, marami na tayong nararamdaman sa sarili natin before tayo magpatingin. Okay? Sa lahat po ng mga nanood ngayon, maraming salamat po. I've seen so many people na nandito, mga new names, marami pong salamat. I'll just mention you to po mga bagong viewers natin. Pin Smile Planos, I hope that you've learned something tonight. Olive Raka, thank you so much. New learnings, I hope visit soon, sabi niya. Maria Sakaten, magandang gabi po sa inyo. Jasmine
Maraming salamat. Marami po akong natutunan. Maraming salamat po. This is my way of giving back to the community. And I want to share all the things that I have learned when I was a student. And I'm still learning these things, okay? Because what I have learned before in med school, sa training, maaring may mga bago na ngayon. Okay? Sige, si Sharon, 10,000 step at least a day. O yan, at least nag-exercise si Miss Sharon. Baka payat na si Miss Sharon sa susunod na makita natin. Si Miss Hanilab, maraming salamat. Si Miss Hanilab, na mataas ang cholesterol niya dati, nag-ano na rin siya, nag-exercise na rin, nagpa-test na rin siya. At least, yung pong mga kababayan natin, nagiging aware na sa kanilang health ngayon. Maraming salamat po. At least, nakakatulong po ako kahit papaano sa inyo sa pamamagitan ng bibigay ng impormasyon kung paano alagaan ang sarili natin. Si Miss Jocelyn Aquino, sabi niya, one day cheat, not bad baby, sabi ni Miss Jocelyn. Kaso po, sa pag-cheat natin minsan sa diet, maaring makasama sa atin. So dapat always eat in moderation. Hindi naman natin binabawal na bawal kainin lahat ng mga to. Always eat in moderation. Huwag lang tayo mag-focus sa isang group of food na kakainin natin, di ba? Eva Crisostomo, marami pong salamat. Si Miss Barry Malabanan na taga Laguna, maraming salamat. Ingat po yung mga taga Philippines, ha? Alam ko may mga bakuna na sa Philippines ngayon. Si Miss Lily Flor, thank you so much. Jay or Okariza, good evening po. Thank you for the information about aneurysm. Watching daw siya from North Point. Si Miss Normie na taga Cavite, maraming salamat Miss Normie. Si Ellen Turner, maraming salamat for watching. Joy Mac, good evening. Bay Hasselharo, good evening po. Si Miss Moshi, good evening po. Same po ba yan ng brain aneurysm? Very nice question. Pag ang nag-rupture ng ilang days, declare comatose, gang ulit ang kapitbahay. Actually, I prepared that one, but I will not discuss a brain aneurysm po tonight. Okay, just to give you a glimpse. Ang brain aneurysm po, syempre, ito abdominal aneurysm. So, nangyari po ito sa abdomen. So, nangyari po yan sa abdomen. Okay, so as I have mentioned, aneurysm can happen in major organs of the body, different parts of the body. Kaso kaya nga abdominal aortic aneurysm, sa abdomen po siya nangyari. Okay? Yun po. Sa brain aneurysm po, syempre, brain, nangyari naman po siya sa brain. Okay? Sa utak. But I would have a different discussion po sa brain aneurysm. Much interesting. Yung sa brain aneurysm, yan po yung i-discuss natin. Siguro next week natin siya i-discuss in continuation po ng abdominal aortic aneurysm. Because ang presentation nitong abdominal aneurysm is severe pain, deep, intense, excruciating pain sa abdominal area, in the belly button area, tapos may pulsation. Ang brain aneurysm po, severe headache ang presentation niya. Sobrang sakit sa ulo, headache, yun ang presentation ng brain aneurysm, which we will discuss next time. Thank you for raising that question, Miss Moshi. Yan. Tapos si Literal Videos, good evening po sa inyo. Jean Pilar, thank you. Miss Hanilab, thank you. Sa mga super chatters, thank you so much. Angel Salvador, thank you so much. Jenny De Vera, thank you. Jocelyn Culafu, thank you. Watching from Stanley. Uy, matagal na akong hindi nakakapunta sa Stanley. Christy Galindo, maraming salamat po. Mitch L. 26 from Yunlong. Gianna Guillermo, thank you. Sino pa po ba? Si Miss Flor, si Miss Magnolia, marami pong salamat sa inyong lahat. Thank you for watching tonight sa ating mga kababayan. And if you like this video, you can share to your friends. You could subscribe sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa atin. And i-ready nyo po ang phone nyo again. Okay, hindi ko sasabihin kung kailan nyo i-ready ang phone niyo. Because sabihin ko lang po, I wanna give back to the community again as I would
wanna help our community, particularly the one in Hong Kong, yung po mga kababayan natin, para po at least mabigyan sila ng free blood test, etc. Para po at least malaman nila kung ano man po ang nararamdaman nila. Kung mataas ang cholesterol nila, particularly dito sa aneurysm nito. BP and yung good cholesterol or bad cholesterol or yung triglyceride. Okay? So, please, you could also watch our previous videos sa ating dito sa ating YouTube channel, and you could also follow me sa Facebook natin, sa Facebook page, same name, Health Talk by Doc Mike. Okay, Mirna Cabo Verde, maraming salamat po. Si Minda Yu, thank you from Happy Valley. Sina Nep, maraming salamat from Chunwan. Maraming salamat. New follower, new subscriber. Maraming salamat, Sina Nep. Sana po na-pronounce ko mabuti yung name nyo. Maria Sakaten, maraming salamat po. Minda, Irinco Parido, maraming salamat din po sa inyo. Nakakataba ng puso na nag-join kayo sa aming live discussion tonight. And dumadami tayo, as I have mentioned before. Franz Bartz, thank you po sa inyo. Jane Ocampo, thank you. Sabi ni Jane, yes po, Doc. After work, nag-exercise na din ako para after malaman mataas ang cholesterol. O, di ba? Ang ganda. Hindi po para sa akin yan, para po sa inyo yan, di ba? Sana one day, at least makabalik kayo sa Pilipinas pag umuwi kayo or nagtatrabaho kayo dito sa Hong Kong, ma-feel ninyo na ay, healthy pala ako. Ay, mababa pala lahat ako. Ang di ba? Ang saya po ng pakiramdam. Kesa po, malagi kayong iniisip na, ay, mataas kaya ang sugar ko, mataas kaya ang cholesterol ko, tapos ang dami pang iniingatan, di ba? At least kahit baseline lang po, meron kayong pinanghahawakan sa sarili nyo because again, it's your health, sa inyo po yan, and alam naman po natin, early prevention is better than cure. Kasi mas masyado nang magastos pag po tayo ay marami na tayong sakit na naramdaman sa sarili natin. Hanggang mas maaga po, mas maganda. Diba? Si Teen Smile Planos, Eva Crisostomo Hanghaw, Maria Sakaten, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wala po akong na-miss kasi masyado pong mabilis minsan. Taga-Discovery Bay pala si Mirna Cabo Verde. Maraming salamat. Oo. Sabi niya, pag free time niyo po, pasyal po kayo dito. Miss Jocelyn Colafu. Maraming salamat, Miss Jocelyn Colafu. Teen Smile, yes po, after blood test po, nawala ang agam-agam ko na mataas ang uric acid sa test. O di ba po, ang sarap po ng pakiramdam na alam niyo yung resulta ng test. Mataas man, mababa, aware kayo. Kung mataas, may magagawa. Kung mababa, mawawala po yung stress ninyo. And stress, remember, as I have mentioned kanina, is related to this one as well. So with that, maraming salamat po sa inyong lahat. I enjoyed this topic tonight para po sa inyo na nakapag-share na naman po ako ng isang common na disease, na problema, na karamihan ng ating mga kababayan natatakot sa sakit na ito. At marami din po akong kababayan dito sa Hong Kong nagkaroon nito. And I myself, my auntie died of this one, but the cerebral one, the brain aneurysm. Siguro yan ang di-discuss natin next Wednesday. So abangan nyo po itong coming mga live natin na gagawin din natin. So once again, this is Dr. Mike. Maraming salamat po sa inyong lahat. Have a great night, everyone. Be safe, be healthy, and be nice to all. Okay? Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe kung hindi pa kayo nag-subscribe or i-like or i-share sa mga friends niyo. Have a great night, everyone. Bye!